Magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay narito tayo ngayon sa aking kaibigang mekaniko. Papapalitan po natin ng differential. Yan. Dati po kasi napapalitan ko na yan ng differential. Yung pinalit ko dyan ay yung stock na 943. Pinalitan ko ng 1043. Pina high speed ko. So ayos naman yung sa high speed nya. So pagka may karga, dito po kasi sa area namin ahon lusong, parang kaya mahirap. Kaya ngayon decide ako, balik ko na lang dun sa stock. Ito po, binabaklas na ngayon ng aking kaibigang mekaniko. Ayan o. Maalwa na nga. Dahil pinahirapan niya, di ba? Oo, 3 oras pinupukpok ni Batangas eh. Oblong naman ang brake drum eh. Yan, nag-oblong. Ngayon, ganyan po ang ginawa niya. Kinalas niya yung gulong. Yan, tapos kinalas yan. Tapos ito po, yan. Pahirapan dati nung una. Bago na baklas yan, inabot ng 3 oras pagpupukpo kasi pag i-stock po, mahirap daw talagang tanggalin. Pero ngayon po, dahil natanggal na, madali na siya ngayon tanggalin. Yan. Yung kabila. Oh, naka-video pa si Batang, oh. Viral yan. Sisikat ka ngayon, dadayuin ka ngayon. Ito talagang mga kaibigan ko mekanikong ito, talagang tiwala ako dito. Yung mga hindi kaya ng iba, ito nagagawa nila ng paraan, talagang maabilidad sila. Wala po kaming puller, kaya itong brake drum yung aming gagamitin puller. Ayan, yun yung ginawa. $300. 300. Ayun, dali na. Ngayon po, tinatanggal naman niya yung differential. Ayan.
May panglinis nga pala ako. Gasolina. Ito po yung 1043 na kinalas sa akin. Ito po yung stock ko na 943. So ito po yung pinalit ko na 1043. Ngayon, babalik ko na po ulit siya sa stock na 943. Ito po yung stock niya. Ito po yung sinasabi nila, pagka UP pa ito, ibig sabihin hindi pa nakakalas yung loob. Ito po yung pinakalock niya. Ngayon po sinalpak na po yung stock na differential niya, kinakabit na po niya. Yun po, ipapasok na po yung tawag dyan,
Ngayon po, sasalina naman siya ng langis. Napakahirap po magsalin niyan kasi ganun yung tayo niya, patapon. Ang technique niya po, ayan, gumamit siya ng plastic para dun isuksok. O, diba? Paraan lang po. Gamitan mo na yung budo yan, di maaari. Tulak yan. Saka matagal ako. Buti na siyam-siyam. Bago mapatustos eh. Lalagyan po ng gasket maker yung taklob niya kasi natagas doon para mawala ng tagas. Tataklob na po, ayan. Mahirap pumirsa sa ilalim, gawa ng gipitan tayo. Tapos na po.